guys! So, ngayon, gagawa tayo ng earring. Yung ganitong earrings. So, tuturo ko sa inyo kung paano. First, kailangan natin ng thread. Yun, may mga thread tayo. And then, scissors. Pliers na for sewing. And then, ito yung pang-measure natin ng kung gaano kahaba dapat yung earring natin. Pag longer, and then shorter. Makapal lang na papel. And then, yung mga designs natin, yung gusto nating ilagay sa earrings. Andito yung hook niya. Kung gusto niyo ng gold na hook, ganyan. Gold. Or silver. Yun. So, start natin yung tutorial. Ayan ang 1 to 50. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Stop. After that, gupitin po yung side niya, yung sa baba. Po. Yun. And then, ilagay yung bilog. Ito. Gamit yung, ito, para siyang yung pangkuko. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Yan. Para bumuka yung ring. And then, ipapasok mo siya dito. Make sure maipasok lahat. Tapos, kasama yung hook. Tapos, i-close mo siya. Gamit ulit ito. Yon. After ma-close, ganyan siya dapat. Tanggalin. Yon, ganon. Next dito, itatali natin dito sa may baba. So, kuha ka din dito sa black na thread. And then, itali mo siya. Ganyan. Kung gusto nyong lagyan ng star, habang tinatali mo to, i-shoot mo yung star. Yon, yung design niya. Nakalagay na yung star. Then, itali mo lang siya paikot. Ganyan. And then, gupitin mo yung excess. Tapos, gupitin mo yung sa baba. Yun. Yun. Pag may excess sa baba, gupitin nyo lang para magpantay. So, ganyan. Same din process sa kapares niya. Yun. So, may nagawa na ako dito. Ganito yung sample. Ganyan. Ganyan. Red. Red na thread. Green. That's all. Thank you for watching.